Ba't kailangan natin maligtas, mga kaibigan? Sapagkat dahilan sa kasalanan, alam ko na kayo sasang-ayon, lahat tayo makasalanan. Nagkakasala sa isip, sa salita at sa gawa. Nakalalabag sa mga batas. Minsan alam nyo na yung tama, hindi pa ginawa, kasalanan. At meron namang alam na nating mali, ginagawa pa rin natin. At ang kabayaran ng kasalanan, kamatayan. Ngunit, ang regalo naman ng Diyos, kagandahan loob ng Diyos, mabuti siya, buhay na walang hanggan. Ngayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, sa sangkatauhan na Kanyang ibinigay ang Kanyang kaisa-isang anak, upang sino ka man na sumampalataya sa Kanya, huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya sa oras pong ito, tanggapin mo si Kristo Jesus bilang Panginoon Diyos tagapagligtas, magre-resulta ng tamang relasyon, maipapanumbalik yung relasyong na hiwalay dahil sa kasalanan, ikaw ngayon nagiging anak ng Diyos, nagkakaroon ng buhay na walang hanggan. At magre-resulta ng tamang relihiyon. Anong ibig sabihin nun? Tamang pamumuhay, tamang pagsamba, tamang pagpapahayag ng iyong tamang relasyon sa Diyos. Walang usaping simbahan po dyan. Ito'y tumutukoy sa buhay mo dahilan sa pananampalataya. Ephesians 2:8 and 9. Sapagkat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, ito'y hindi sa inyong sarili. O sabihin natin may relihiyon ka, hindi sa iyong sarili, hindi sa iyong relihiyon. Ito'y kaloob ng Diyos. Ang kaligtasan, malinaw sa Biblia, ipinagkakaloob ng Diyos. Yung may dasal ka, yung may prosesyon ka, yung may panata ka, lahat yan, resulta ng iyong relihiyon, ng iyong pamumuhay. Hindi yan na makapagliligtas. Hindi sa ating sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Sapagkat sa biyaya, kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. Hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Ipinagkakaloob ang kaligtasan kung lubusan kang nagtitiwala, naniniwala, nananalig kay Kristo Jesus na siya ang tagapagligtas ng buhay mo, inibig ka niya, huwag ka nang mamatay para sa iyong kasalanan, tanggapin mo si Kristo Jesus, tamuan ng buhay na walang hanggan.